So, magluluto naman ako ng version ng fried rice version ko. So, ito muna ang una kong gagawin. Siyempre, kailangan natin i-open ang apoy. Ayan. Nagkayat na ako ng bawang, sibuyas. So, gusto ko marami. Kahit fried rice, gusto ko may onion siya. So, gawa tayo nito. Lagyan natin. Ito lang isa tayo pinaglutuan ko na hotdog at egg. So, gusto ko ng fried rice ngayon. At take note, hindi basta fried rice. Gusto ko spicy fried rice. So, gisa na natin yan. Lagay na natin yung corn and carrots with green peas. Tak mo. Itak-tak mo. Yan. Ayaw matanggal. Ayan. So, gisa-gisa na natin yan. Kasi may klase pa ako this morning, 7 o'clock. Anong oras na? And after nyan, palambutin na muna natin. Lagay natin ng pepper. Ito ang version ko ha. Ewan ko sa fried rice ninyo. Kanya-kanya tayo. Ito. Then, pag alam nyo malambot, gusto kasi malambot yung green peas. Ito. Gusto ko spicy. So, lalagay ko na yung aking rice. Which is good for me. So, haluin natin yan. Hindi pa yung nagtatapos dyan. Ito yung breakfast ko with coffee. Siyempre, masarap kumain yung tapos may kape. Para ito ay subo ka lang ng subo. Malangis ba? Hindi yan malangis. Malangis ang tingnan dito. Pero konti lang yung langis ko. Kasi yun ay ginamit ko na sa pagluto kanina. So, after nyan, dahil gusto ko spicy, nalagyan natin ng chili powder. Gusto ko to. Wow! Mahalang. Then, lalagyan ko siya ng turmeric. Healthy ito. So, gusto ko yung fried rice ko para may pagka-java rice ang itsura. Ito yung ginagawa ko. Instead of java powder, ito yung ginagawa ko. Yung turmeric powder. Para, diba, social. Socialerang bakla. Tapos, yan. Di ba yellow na siya? Spicy. Tapos, syempre, konting salt. Baka mapaalat. So, lalagyan natin siya ng egg. Ito, nilagyan ko siya ng egg. Haluin lang yung haluin. Syempre. Eh, di mamaya, subo lang ako ng subo. Kasi instant na. Andito na lahat, pati ulam ko. Diba? Alam ko maraming gumagawa sa inyo ng ganito. Yung mix na lang. Subo na subo. Lalo na yung tipo nagmamadali ka na. O, diba? Parang chowking lang. Mas marami pa nga ito sa chowking pag order ka. Dahil gusto ko ng java rice. Yan. I can cook my own java rice. And ready na siya. Salin ko na lang. Yes, ito na po ang aking finished product, diba? Mainit-init pa, umuusok-usok pa. With matching coffee. So, with milk. So, ito na po. Kain na po tayo. Thank you, Arnie. Hi, Kiara. Love you. Si Kayon. Nandun sa loob si Kayon sa kwarto. And, time to work. And, time to eat. Bye-bye. Alright, good morning. So, this morning, gagawa